Napakasimple lang naman kasi ang buhay. Ang gagawin mo lang, maghanap ka lang ng isang bagay na magpapasaya sa'yo, na kahit ikaw lamang ang nakakaintindi, diba? Kaya lang tayo kasi nahihirapan. Patuloy tayong tumitingin sa buhay ng iba, kinukumpara natin kung ano man ang narating sa buhay, tapos makikipagpaligsahan tayo. Yun yung madalas nangyayari. Pero kung titignan mo ang buhay, napakasimple. Ayan, manunood ka ng isang palabas tulad niyan, Batang Quiapo. Kahit ano pang revise ng kwento na yan, kung nag-i-enjoy ka sa papanonood, tiyak yun, sasaya ka. Ganun ang buhay, di ba? Kasi kung minsan pinapahirapan natin ang buhay natin, kung ano-anong pinagagawa, pinapasok kasi natin ang pagiging inggit, ang pakikipagpaligsahan, ang kayabangan. Yan kasi ang umiiral sa utak natin kung minsan. Alright? Ako mismo magbabantay sa kanya. Ganyan lang oh. Katulad niyan oh, mag-isa lang ako. Enjoy na akong nunood. Hanggang sa muli, bye-bye.